On this video, ikukwento ko sa inyo yung nangyari after the final interview. This is during my waiting period for the golden call, tapos yung medicals, and kung ano yung mga naging steps after makapasa for an international airline company. My final interview, sinabi sa amin na we have to wait for a month bago ma-receive yung result ng final interview. Kung nakapasa ka ba or hindi. Kasi yung mga sinagot namin for the final interview, di ba sinusulat yun ng nag-a-assess? Papadala yun together with the pictures and together with the form na kami mismo yung nag-fill out. Lahat yun, ipapadala yun sa Dubai. Dadalhin niya yun, kasama niya pagbalik niya sa Dubai. And then yung HR from there will decide if makakapasa kami or hindi. Yun yung sinabi niya sa amin na mangyayari. So, after a month, doon ka makaka-receive. Kung failed ka, makaka-receive ka ng email earlier before doon sa 1 month nga na yun. If not naman, you can expect a call from them. Apart from just waiting for the call, pwede naman namin i-check yung status ng account namin doon sa website na, remember doon sa website na sinabi sa amin ni IPAMS, meron kaming ginawa na application doon or meron kaming ginawa na profile. So, yung profile namin na yun, doon ina-update ni company kung pasado ba kami or hindi. Or kung ano yung mga next step na kailangan namin gawin. Yung iba, before pa sila tawagan, alam na nila na pasado sila kasi nag-change yung status nun. And then, kung ano yung sinabi doon, if sinabi doon na failed ka for your interview, after a couple of days or within that day, makaka-receive ka ng email. And if sinabi naman sa'yo, or sinabi naman doon na pasado ka, which hindi ko alam kung ano yung mga specific na terminologies na ginagamit nila, pero yun din, kapag nakalagay doon na pasado ka, so you just need to expect for a call or wait for a call from them. Yung nangyari sa akin is medyo weird. Yung mga status kasi, meron kasi silang mga terminology na ginagamit, di ba nga? So, yung sa akin, nag-change yung status ko. Trinay ko siya na i-google, walang results na lumalabas. Merong result na, kasi meron yung mga previous forums ng mga nag-apply, tapos sinasabi nila na ganito yung magiging status or magiging status ninyo kapag pasado kayo. So, ganyan yung lalabas na words. Ibig sabihin yan, pag nakita nyo yan sa status nyo, is pasado na kayo, mag-antay na lang kayo for the call. Yung sa akin, iba yung nakasulat. And same with yung mga kabatch ko ng final interview. On that day, yung isa sa mga kabatch ko is nag-message sa akin na natawagan na nga daw siya. Unfortunately, wala akong na-receive na tawag. Kaya nalulungkot ako noon, parang siguro bagsak nga ako. And nung time na rin na yun, si Papa kasi nasa hospital siya, no? Naka-confine siya. So, salitan kami sa pagbabantay. Ang nangyayari kasi pala is tumawag sila sa akin habang nagbabantay ako kay Papa. Hindi ko alam bakit may pagkaeng-eng talaga ako. Nung time na yun, tumawag sila sa akin and nawala sa isip ko na naghihintay ako ng call from this company. Ako kasi, every time na may tumatawag sa akin, hindi ko talaga siya sinasagot. Ever since. Alam niyo guys, yung phone number ko dati nung nasa Pinas pa ako, lahat ng incoming calls, naka-block yun. Kasi ayoko nang sumasagot ng calls. Nung time na yun, I had to buy a different SIM card para lang dun sa application ko na yun. Kasi hindi ko na maibalik, hindi ko na mai-unblock yung incoming calls kasi nakalimutan ko na yung password or pin code. Kaya ganon. Anyway, nung may tumawag sa akin, nagbabantay ako nun kay Papa, tas nagising ako. Gabi na rin kasi nun. Ang difference kasi ng time ng Dubai and Philippines is 4 hours. So, nung tumawag sila, parang mga 11 or 12 midnight na nun. Nung tumatawag, nagre-ring, tinitignan ko lang yung phone ko. Parang, sino kaya to? Ang haba naman itong number na to. Tapos, hindi ko talaga maintindihan bakit nawala sa isip ko na sagutin siya na, hello, nag-expect ka ng call, so bakit hindi mo sagutin yung tawag na yan? Ang nasa isip ko lang, bakit ako tinatawagan ito gabing-gabi na? Yun lang. Tapos, ang nangyari nun, si Papa bigla siyang tumayo. So, naibato ko yung phone ko. Bawal kasi si Papa maglakad-lakad kasi meron siyang mga nakakabit na swero. So, kailangan mo siyang alalayan. So, nung naibato ko yung phone ko, nakabalik ako. Ano ba yung gamit ko nun eh? Hindi pa siya Android na cellphone. Samsung siya, pero hindi siya Android na cellphone. So, pag nabagsak siya, ano siya talaga siya, yung nahihiwala yung case, tapos nahihiwala yung battery. Yung ganong mga cellphone. Ganon pa yung gamit ko dati. Pagbalik ko, sinamahan ko nga si Papa dun sa, kasi mag-restroom siya. So, sinamahan ko siya, ganyan. After, siguro mga 5 to 10 minutes pa bago ako nakabalik para i-assemble ulit yung cellphone. Hinahanap ko yung number ng tumawag, wala na. So, ako parang, okay, wala na. Anong magagawa ko? Hindi ko na siya inisip. And then, yun nga, yung following day, doon ako minessage nung kabatch ko na sabi nga niya is naka-receive na nga daw siya ng call.
naman, nawala na sa isip ko yung pangyayari na yon. Ang nasa isip ko lang, walang tumatawag sa akin. So, siguro bagsak ako. Pero, syempre, nakakalungkot kasi, di ba, parang pang ilang assessment ko na yun, tapos bagsak na naman. Eh, knowing na nakapasa naman ako before sa ibang airline company. Bago ko naalala na meron akong naging tawag, ano pa, ilang araw pa, mga 3 to 4 days pa, bago ko naalala na nagkaroon ako ng call. Tapos, ang ginawa ko noon is nag-check ako online. Tapos, yun nga, meron ako nakita na words dun sa status ko. Nag-change yung status ko into different status na. Tapos, ginugoogle ko siya, parang anong ibig sabihin itong status na to? Walang information about that. Tapos, tinitignan ko, ano ba yung status na para masabi na pasado ka. Iba yung words na ginagamit nila for that kind of status. So ako parang, ano ba to? Bakit parang bago yata to? Tapos tinanong ko yung kabatch ko na natawagan, same kami ng status. So ibig sabihin, pasado ako. Sobrang matagal bago tumawag sa akin ulit si company. Ang nangyari pala is, pagdating sa batch ko, yun yung time na nagpalit na sila ng mga parang terminologies pagdating dun sa status. Kaya ganon. Kaya ako, hindi ko siya mag-google tapos hindi ko alam kung ano yung kung ano na ba talaga yung nangyayari or kung ano na ba talaga yung status ng aking application. Pero positive naman ako, napasado ako kasi nga parehas kami ng status nung kabatch ko na natawagan. Pero dahil hindi ko nasagot yung tawag, tumawag sila sa akin after 3 months na. Yun. So, yung kabatch ko, nakaalis na siya, nakatapos na siya ng training, lumilipad na siya, saka pa lang ako tinawagan na, hey, pasado ka, are you okay to leave on this day? Nung tinawagan nila ako, that was first week of October. Tapos, ang sabi nila, ang alis ko raw is November 7. And November 8 is my birthday. So ako naman, hindi naman ako makahindi kasi kailangan ko na rin namang umalis dahil wala na akong pera. Tsaka hindi ko na rin naman maa-avoid yun, diba? Tsaka, diba, sobrang tagal na magmula nung na-interview ako until dun sa tinawagan talaga ako for the final interview or for the golden call. Sabi ko na lang, okay, sige, thank you, ganyan. Pero I only have less than a month. Meron na lang akong 3 weeks to prepare. Ako, nagmadali ako noon. Yung instructions niya, sinunod ko. Punta ako sa agency. Tapos, from the agency, inayos namin yung mga SS, pag-ibig, PhilHealth, yung mga bayarin for that. Wala naman talagang kailangang bayaran. Usually, for an international airline, kapag magtatrabaho ka, walang mga placement fee, walang anything. Wala kang babayaran from the agency apart from... Actually, wala talaga. Ang binayaran lang namin is sinatel ko lang yung SS Pag-ibig, ganyan, SS Pag-ibig PhilHealth, yung medical bills, yung for the medicals. Meron kasing clinic na i-recommend si IPAMS. Tapos, dun kayo pupunta. Tapos, dun nyo gagawin lahat ng mga medicals. Ano ba yung proper word for that? Medicals lang naman, di ba? Yung medicals. Pero for this kind of job, sobrang dami ng medicals. Kasi doon sa clinic na yon, ang daming nagpapamedical na mag-iibang bansa din. Pero yung kanila, sobrang konti lang nung pinapamedical nila. Pero for us, as in, ang dami talaga. Kaya medyo mahal yung binayaran namin. Pero, hindi ko na kasi maalala, guys, kung magkano yung binayaran. If I'm not mistaken, mga nasa, 3,000 pesos. Or more siguro. Pero hindi naman siya aabot ng 10,000. Ang mangyayari lang yan, depende yung babayaran mo. Depende siya sa magiging result, syempre, ng medical mo. Syempre, kung dun sa medical mo, meron kang problema. So, kailangan mong iayos yun. So, dun mo lang kailangan magbayad ng malaki. Pero kung wala ka namang problema, wala naman. Yun lang yung kailangan mo talagang ilabas na pera. Yung for your medical bills lang. Or your medical results lang. Ang naaalala ko na ginawa is yung sa tenga. Yung tinignan kong normal yung hearing. Meron ding psych test na pinagawa kami ng paragraph tas may drawing. Tapos meron ding x-ray. Meron ding yung chest x-ray. Yung titignan yung sa breast. Ano ba yung naaalala ko? Yung sa dental yung maraming bumabagsak. Kasi, syempre, yung iba kailangan ng papasta, yung iba kailangan ng magpatanggal ng wisdom tooth. Sa akin, doon ako nagmahal kasi nirecommend nila na magpatanggal ako ng wisdom tooth. Na kahit yung dentist ko is ayaw tanggalin yung wisdom tooth na yon kasi hindi naman daw kailangan. At saka sobrang malalim daw siya. Pero sobrang strict nila doon, so pinatanggal nila, so I had no choice. Pumunta ako kay mga 3 dentist yung pinuntahan ko na nire-reject
ako kasi hindi naman nga daw kailangan. Tapos yung nagtanggal ng wisdom tooth ko, as in sobrang tagal kasi nga malalim daw masyado. Tapos nung time na yun namaganang bongga yung yung tinanggal sa akin. Anyway, dun lang ako nagkaroon ng dun lang ako gumastos. So, for others, medyo nagmahal yung kanila kasi kailangan nilang magpatanggal ng 3 wisdom tooth. For others naman, 2 lang, ganun. Tapos, ako, kailangan ko rin nung bumalik kasi kailangan mo kasi mag-fasting kasi 'di ba yung mga lab results mo, yung sa ay i-check pa rin pala kung buntis ka. So, magpapa-pregnancy test kit. Magpapa-pregnancy test. Ganon. After nun, kasi before that, kung hindi ako nagkakamali, 12-hour fasting yon. Before I did the 12-hour fasting kasi, kumain kami nun ni Andy Bear ng ng mga deep fried, mga calamares, ganyan. Tapos after nun, literally 12 hours before that, before nang punta ko dun sa clinic, doon ako nag-fasting. Ang blood result ko nun is, according sa kanila, hindi ko na kasi maalala yung numbers, pero nasa borderline ako nung normal, ganon. So, pinabalik ako. And then, after a week, nung bumalik na ako, pinagtatawanan ako ng doktor kasi sabi nga niya, parang, ang payat-payat mo, tapos, ipapabalikin ka nila dito dahil sa ma-cholesterol yung dugo mo. Tapos, shinek nila yung results. Sabi niya, wala namang problema, borderline lang. Siguro, kumain ka lang ng ganito, ganyan, before ng exam. Tapos yun, sinabi ko, oo, totoo yun. Kumain lang po, puro calamares yung kinain ko nung day na yun. Puro deep fried, ganun. Nakapagsyikahan lang ako. Tapos, I had to come back pa rin pala kasi, ang nangyari dun sa x-ray ko is, medyo merong part na malabo. Pero wala akong problema. Ang problema nun yung machine. So, I had to come back para ma-retake nila yung sa x-ray. Yun lang. Wala namang masyadong naging problema sa medicals. But, ito pa yung pinakamagastos, yung mga vaccines. Kasi, sobrang dami ng vaccines na kailangan mong i-take before ka lumipad. And, medyo may kamahalan yung mga vaccines na yon. For me, hindi ako nag-take ng vaccines. As in, wala akong vaccine na pinagawa. Kasi, remember yung kabatch ko, nauna siya sa akin. So, she told me na libre naman yung vaccine dito sa clinic. So, wag ka na magpa-vaccine dyan, dito na lang. So, yun, sinunod ko lang yung yung sinabi niya. Iniisip ko, kung hindi man totoo na free sa clinic, at least meron akong salary doon. So, doon na lang ako magpapa-vaccine. And, luckily, totoo naman na libre lahat ng vaccine. So, nalibre ako doon. Medyo mahal yung vaccine hindi ko na maalala kung magkano siya all in all kapag pinagawa mo siya sa Philippines. Pero yung mga kasama ko, namahalan sila. Mga naka 5 digits lahat. Kung ipapagawa mo lahat ng vaccine, mga nasa 5 digits. So, yun. Nakasave ako ng malaki dahil doon. Dahil doon sa tip na yon. Pero, guys, kung kunwari paalis na kayo, natanggap na kayo, tapos sinabi ni company na mag-take kayo nitong vaccine na to, huwag niyong gagayahin yung ginawa ko, ha? Kasi syempre, different company naman, different rules din yan. Baka mamaya pagdating dun sa company ninyo, mas maging mahal yung babayaran ninyo kapag dun kayo nag-take ng vaccine. So, i-double check nyo rin, ha? And, apart from that, wala naman ng masyadong ganap. Before November 7, mga November 5th or 4th, yun, minessage kami na, hindi daw kami makakaalis sa November 7th. Kasi, yung si company, yung registration niya from POEA is hindi pa na-update. So, kailangan naming maghintay para makakuha ng POE, yung number doon, ganito, ganyan. So, na yun, sa side na ng company yun, and yung mga agency sa Philippines. So, yun, ni-reschedule kami for first Friday ng December. Tapos, yung first Friday ng December, again, ni-reschedule na naman kami kasi yung ni-register nila na name ng company is hindi exactly the name of the company. Yung ganon, medyo mali yung pagkaka-register nila. So, ayaw ni company nun, ayaw ni airline company nun. So, pinapa-change. Kaya pati kami, kailangan namin maghintay. Which is good kasi magki-Christmas and magno-New Year. And luckily, nakapag-Christmas and New Year ako nun sa Philippines. Yung alis namin is naging na talaga, December 30 yung naging alis namin. So, ang joining date ko is naging December 31st. Oh no, sorry. Ang naging alis talaga namin is January 30. So, ang joining date ko is January 31st. Tuloy-tuloy na yon. Pagdating doon, okay naman. As in, super pampered na pampered kami. As in, libre lahat.
Meron kaming, syempre may pipick up sa amin. Bale, from the airport, meron isang agent from the agency na naghihintay sa amin, na lahat ng papers namin dala niya. Tapos, ano na yon, yung parang naka-organize na talaga yon na, itong first, na yung nasa top ng paper is ibibigay namin dun sa unang tao na mag-a-assess sa amin. Tapos, pagpasok dito sa pila na to, ito yung ibibigay mo na papers, as in naka-organize na talaga siya. So, inano na yun sa amin, tinurn over na siya sa amin, tapos until makapasok na kami dun sa aircraft. So, para kaming baby na ina-assist niya. Pagdating naman sa Dubai, yun, meron ulit nag-assist sa amin paglabas ng aircraft, in-assist kami kung saan kami pupunta, kung nasan yung mga suitcase namin. Tapos, kung gusto namin magpapalit from dollar to dirhams, sinamahan kami doon. And then, after that, binigyan kami ng SIM card. Tapos yung SIM card, kung hindi ako nagkakamali, meron siyang laman na load na 50 dirhams, but I'm not sure. Yan na kami, in-escortan na kami dun sa crew bus na maghahatid sa amin from the airport to our accommodation. Tapos, from the accommodation, binigyan na kami ng susi. Tapos, pagpasok namin dun sa accommodation namin, syempre, hiwa-hiwalay na kami nun. So, pagpasok sa accommodation, meron na kaming 2 boxes nun, na yung boxes nun, big boxes yun, na meron na siyang laman ng mga toiletries, mga konting pagkain, water, ano pa ba, beddings, pillow, itong entire set na ganito. Yung pillow, duvet cover, duvet, ano pa ba, lahat. Pati yung sa kitchen, yung mga kutsara, tinidor, plato, pots, and pans, kompleto. Nung dumating kasi kami Friday night, Friday ng 11 PM. So, tulog, and then the following day is Saturday. Saturday, wala namang masyadong ganap. Sunday pa nag-start yung aming, hindi pa siya training or orientation pa lang yun. Kasama namin yung mga ibang batch from yung mga na-hire sa ibang countries. So, ano lang yun, parang malaking auditorium lang. Tapos, nagsasalita lang about the country, tapos about everything. And then after that, binigyan kami ng ng aming allowance. So, yun. Dahil wala pa kaming sweldo, binigyan nila kami ng allowance. Binigyan na rin kami ng uniform for the training. And then after that, the following day yun na. Start na yung training. And then, yun na. Doon na natatapos ang aking journey. Tapos si Andy Bear, sumunod na siya after 2 months. Kaya, happy na. Ngayon ay January 1. 29 days before ako mag 4 years, officially 4 years sa Dubai. Officially 4 years na OFW. Pero until now, I still feel na parang kakalabas ko pa lang sa training college. Kasi dahil nag-enjoy naman ako sa ginagawa ko, dahil happy naman ako sa ginagawa ko, hindi pa rin ako napapagod. Yun. Kaya ganun. Until now, parang kinikwento ko to, pero sobrang vivid pa rin siya sa isip ko. Kasi nga, pakiramdam ko, kahapon lang siya nangyari or last month lang siya nangyari. Kaya, ganun. Wala masyadong ganap doon. Ano lang talaga, ang medyo highlight lang doon sa na-experience ko is yung mga delays. Dahil sa medyo kaeng-engan ko na hindi ko sinagot yung tawag. Tapos, yung other part ng mga delays, hindi na namin problema yon kasi nga, ayun, yun yung sa, yung sa part na ng agencies and yung mga, mga organizations or whatever. So, yun lang naman. On my next video, ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung ano yung mga countries na napuntahan ko na, countries and cities na napuntahan ko na because of this job. And then after that, mag-start na tayo with a Q&A or start na ako na magturo sa inyo kung paano mag-apply for an international airline company. So that's it. Thank you so much for watching, guys, and have a good day. Bye!